Ako si Maria at ito ang aking kwento. Lucy's POV Apo, kagabi pa kita hinihintay. Buti naman at naisip mong dumalaw dito sa manson. Bakas ang tuwa sa mukha ni Doña Rebecca. Habang masayang hinalikan sa pisngi ang kanyang apo na si Carton. Tahimik ako nakatingin sa kanila dahil nahihiya din naman akong lumapit. Kirala si Donya Rebecca bilang isang mabait at makajos na Doña sa lugar namin. Malaki daw ang donations na binibigay niya sa mga simbahan at iba pang mga organisasyon na nangangailangan ng tulong pinansyal. Pasensya ka na la. Dinaanan ko pa kasi ang asawa ko kaya late na ako nakauwi kagabi. Tulog na po kayo. Narinig ko ang sagot ni Corton sa kanyang abuela. Asawa? Sinong Asawa? Nag-asawa ka na ba, iho? Kailan pa? Puro ng pagtataka ang boses ni Doña Rebecca. Mukhang dito makapaniwala na nag-asawa ng kanyang apo. Yes, you heard it right, la. Nag-asawa na ako. Nakangiting sagot ni Cortan sa baybaling ng tingin sa akin. Sinenya sa nitong lumapit daw ako sa kanila Na siyang kaagad kong ginawa kahit kinakabahan at natatakot sa posibleng maging reaksyon ni Doña Rebecca. Si Lucila, Asawa ko kagad na pahala sa akin ni Corton nang makalapit na ako sa kanila. Inakbayin pa ako nito kasabay na mabilisang paghalik niya sa noo ko. Nagulat man pero di naman nakaligtas sa paningin ko ang gulat sa mga mata ni Doña Rebecca habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Corton. Asawa? Siya asawa mo? Tanong nito sa apo. Nakangiting mga si Corton. Yes, si Lucy! I think nakita na kayo minsan. Siya yung nagluto ng masarap na kare ng birthday ko. Ramdam ko ang pagiging proud sa boses ni Carton habang sinasabi ang katagang iyon. Kung may iba pa sigurong taong nanonood sa amin, baka isipin nilang mahal na mahal niya ako. Kaya lang hanggang papel lang pagiging mag-asawa namin. Ano mang dahilan ni Corton, malalaman ko rin siguro sa mga susunod na araw. Tumitig naman sa akin si Doña Rebecca sa baytango. Baka sa ekspresyon ng mukha nito ang disgusto na siyang nagbigay sa akin ng sobrang kaba. Yes, I know. Naalala ko na, siya ang anak ni Matilde na palaging present dito sa manson kapag may okasyon. Malamig ang boses na sagot ni Doña Rebecca. Sinipat pa ako nito ng tingin mula ulo hanggang paa kaya hindi ko maiwasang mapakapit sa braso ni Corton ng mahigpit. Parang bad shot din yata ako sa kanya. Meaning hindi niya rin ako tanggap bilang asawa ng apo niya. Exactly, Mabuti naman at naalala mo pa siya. What do you think, La? Hindi po ba jackpot ako? Ang ganda niya, di ba? Nakangiting wika ni Carton. In fairness kay Carton, hindi siya madamot sa ngiti niya ngayong umaga, ha? Para bang sobrang saya pa rin ito sa kabila ng nangyayari na ni nila ng kanyang ama? At paano si Mary Chris? Apo, bakit di mo nabanggit sa amin tungkol dito? Bakit ka gumawa ng mga bagay na hindi mo malang kami kinonsulta? Ang kaninang masayang aura ni Doña Rebecca na parita ng pagbalasik. Parang gusto kong maiyak sa takot. Sabi ko na nga eh, mahirap talagang makipag-usap sa mga mayayaman. Malabo pa sa sikat ng araw na magugustuhan nila ako bilang asawa ni Corton. Sa bagay, wala naman siguro kung dapat ikatakot dahil kasal lang naman kami sa papel ni Corton. Hindi kami magsasama bilang isang tunay na mag-asawa kaya hindi ako dapat magdamdam. Pero kahit na... Bakit ganito ang nararamdaman ko? Bakit nasasaktan ako sa katotohanan na ayaw nilang lahat sa akin? Kahit man lang pagkukunwari, ayaw nilang ibigay sa akin? Kahit ngayong araw lang? La naman, bakit kailangan pang isingit si Marie Chris? Buhay ko to at malaya ko makakapili ng kung sino ang pakakasalan ko. Seryoso namang sagot ni Corton sa kanyang abuela. Ang masayang itinito sa labi biglang naglaho. Napalitan niyo ng pagkadesmaya at hinanakit para sa kanyang lola. Di naman niya nang ibig kong sabihin. Hanggat maaari iniiwasan ng pamilya natin na makatagpo ng babaeng gold digger. Paano na lang kung pera lang ang habol niya sa'yo? Corton apo, wag mong mamasamain ang sinasabi ko sa'yo ngayon. Hindi porket nagpahayag ako ng pagkadesgusto sa babaeng na pili mong pakasalan ay masama na akong lola. Wala akong ibang hangad kundi ang maayos mong kinabukasan. Kaya sana naman sa pagkakataong to, makinig ka naman sa akin. Seryosong sagot ni Doña Rebecca. Katulad kay Senyora Alicia at Senyor Almaro, lumabas din ang pagiging matapobre nito. Buti nilang talaga at sa papel lang kami mag-asawa ni Corton. Kung hindi, masasaktan talaga ako ng todo sa mga pinapakita nila sa akin ngayon. Hindi gold digger si Lucy. La, siya ang pinili kong maging asawa dahil alam ko sa sarili ko. Siya ang babaeng para sa akin. Giit ni Carton. Pilit itong pinapaintindi sa kanyang lola ang sitwasyon. Naguguluhan ka lang, apo. Ano bang pinakain ng babae sa sa'yo? At bakit siya pa? Maraming mga mayayaman dyan na babae na nagahabol sa'yo pero bakit mas pinili mong isang hampas tupa at walang kwentang babae? Hindi ako papayag. Hiwalayan mo siya kung hindi habang buhay kitang hindi kikubuin. Ang kaninang pirit nagpakahinahon na donya, tuloy na tong sumabog. Di ko na naiwasan pa ang pagpatak ng luha sa aking mga mata. Lucy's POV Ito na yata ang pinakamasakit na salita na narinig ko mula sa ibang tao. Porket mahirap ako pagbibintang nila akong gold digger, hindi yata ako makakatagal sa ganitong setup. Mas mabuti pa sigurong sundin na lang ni Carton ang mga kapamilya niya. Hayaan niya na ako makaalis sa buhay niya para wala ng gulo total naman. Walang feelings na involved sa marriage contract na pinirmahan namin. Magkasama kami ngayon dahil sa kontrata wala ng iba. Ikaw babae, alam kong pera lang ang habol mo sa apo ko. Magkano bang kailangan mo para layuan mo si Carton? Di ko na napigilan pang mapahagulhol ng iyak dahil tuluyan na akong dinuro ni Doña Rebecca. Lah, enough! Hindi ko dinala dito si Lucy para insultuhin niyo ng ganito. Kung hindi niyo siya matanggap, so be it. Wala akong pakailam kung tuluyan niyo man ako itakwil sa pamilyang to. Galit namang saway ni Carton sa kanyang abuela. At mas kakampihan mo pang pa babaeng yon kumpara sa amin ang kadugo mo? Carton, nakalimutan mo na yata. Dugo ng mga Montelibano ang nananalitay sa iyong ugat. Kahit ano pang sabihin mo, may karapatan kaming panghimasukan ang buhay mo. Dahil ano na lang ang sasabihin ng mga nakakakilala sa atin? Na ang isang membro ng pamilya Montelibano pumatol sa isang kampas dupa? Galit na sigaw ni Doña Rebecca. Hindi ko na mapigilan pang mapahikbi. Kung di lang siguro mahigpit na nakahawak sa akin si Carton, baka kanina pa ako nag out. Sobrang sakit na kasi talaga ang binitawan niyang salita. Hindi ka tanggap-tanggap. Lah, pati ba naman ikaw makikialam sa buhay ko? Kung alam ko lang na ito ang mangyayari, hindi na sana ako umuwi pa dito. Hindi ko na sana dinala si Lucy dito. Galit na sagot ni Carton sa abuela niya. Hindi naman ako makapaniwala na nagawa pa niya akong kampihan. Pinagtanggol na ako sa si niya tapos ngayon sa lola niya naman. Hindi ko alam kung ano nga ba talaga ang plano niya sa akin. Kung totoo ba talaga mga sinasabi niya at walang halong pagkukunwari. Baka mamaya ginagamit lang pala niya ako para matakasan ng gusto ng pamilya niya na maikasal siya kay Marie Chris. Corton, kapakanan mo ang iniisip namin. Hindi kami kontrabida sa buhay mo. Kung si Marie Chris ang pinakasalan mo, wala kang marinig sa amin. Mas bagay kayo ni Marie Chris dahil siya ang nag-iisang tagapagmana ng lupain nila at mas nalong titibay ang ugnayan sa pagitan ng dalawang pamilya kung tuluyan na kayong maitatalis sa isa-isa. Paliwanag ng donya sa kanyang apo. Kagad namang umiling si Corton. So it's about money. La, nire-respeto kong pamilyang to pero nakalimutan nyo na po siguro na may sarili akong buhay. May mga negosyo ko sa Maynila at di ko kailangan magpakasal sa babaeng mapera. Kaya kung kumita sa paraang gusto ko na di na kailangan pang ibenta ang puso ko sa babaeng hindi ko naman gusto. Seryosong sagot ni Corton. Kaagad na pahawakan doon niya sa kamay ni Corton. No, hindi to tungkol sa pera. Tungkol to sa pagiging magkaibigan ng dalawang pamilya. Corton, ikaw ang panganay naming apo. Malaking bahagi ng Hacienda Montelibano ang nakatakdang maipasa sa'yo. Kahit na hindi ka kikilos, mabubuhay kang, mamumuhay ng marangya. Ayaw mo ba nun? Lahat ng to para sa'yo. Kaya sana maintindihan mo kami. Giit ng don niya. Kagan naman umiling si Corton. Nola, nakalimutan niya na sigurong paulit-ulit kong pagtanggi tungkol sa pinagmamalaki ninyong hasyenda. Hindi ako para sa lugar na to. Wala akong balak na maging hasyendero. Nandito ako para sa inyo at wala nang iba. Wala akong balak maghabol ng yaman niyo, dahil meron ako niyan. Sagot ni Corton sa kanyang lola. Natameme naman ito habang titig na titig sa kanyang apo. Kung wala po kayong sasabihin, aalis na kami. Ang hindi niyo pagtanggap kay Lucy kapantay ng hindi niyo rin pagtanggap sa akin? Kung hindi niyo kayang tanggapin ang desisyon ko, kalimutan niyo nang may apo kayong kagaya ko? Muling wika ni Corton at mabilis akong giniya nito paakit ng hagdan. Kaagad naman akong nagpatianod. Kanina ko pa kasi gustong iwasan ang masasakit na titig sa akin ng donya. Akala ko talaga mabait siya, pero nagkakamali ako. Matapobre din pala at mapagkunwari. Kala ko pa naman kung sinong santa, pero nagbabalat kayo lang pala. May hint na ako kaya't inoferan ako ni Corton na pumirma ng marriage contract. Gusto pala ng pamilya niya na maikasal siya sa isang babae. Hindi niya yata matanggap, kaya mas gugustuhin niya pa na magbayad ng babae para magpakasal sa kanya. At ako ang napili niya. Yun nga lang... Kailangan kong kayanin ang masasakit na salita mula sa mga taong nakapaligid sa kanya. Sobrang gulo pala ng pamilyang to. Walang respeto kung ano man ang desisyon ng isang miyembro. Para mga diktador, walang pakialam sa nararamdaman ng kapwa nila and worse, ng kadugo nila. Pasensya ka na sa nangyari kanina. Kung gusto mo magpalit ng damit, gawin mo na. Nalaalis na tayo ngayon? Kagad na wika ni Corton na makapasok na kami dito sa kwarto. Dinampot nito ang susi ng kotse at ang kanyang cellphone. Nakapatong sa lamiseta na nasa gilid ng kama. Ha? Akala ko mamayang hapon pa tayo aalis. Nagtataka ko namang sagot. Wala nang dahilan pa para magstay tayo sa lugar na to. Sige na, bilisan mo ng kumilos. Alam kong gutom ka na rin kaya't na natin makaalis. Sagot nito. Tumangon naman ako at kagad dinampot ang paper bag na ibinigay niya sa akin. Yan lang kasi ang gamit na meron ako. Nagaling din sa kanya. Ready na ako. Ayos naman itong na suot ko, hindi ba? Aalis na tayo. Nakangiti kong sagot sa kanya. Narinig ko pa mahina nitong pagtawa sa baytango. Okay. Kung nagmamadali ako, parang mas nagmamadali ka. Let's go. Nakangiti nitong sagot. Kagad naman akong tumango. Gutom na gutom na kasi ako eh. Sagot ko sa kanya sabay hawak ko sa aking chan. Napansin ko pa ang pag-iling nito sabay ng hawak sa aking kamay. Hawak kamay nga kami lumabas ng kwarto. Pagkababa ng hagdan ay hindi na nga nag-iisa. Si Doña Rebecca sa pinag-iwanan namin sa kanya kanina. Kasama na nito si Senyor Almaro at Senyora Alicia na parehong nakatitig sa aming dalawa ni Carton. San kay pupunta? Sa palagay niya ba makakalabas kay na manson kapag walang go signal mula sa akin? Nakalimutan niyo na ba nandito kay sa balwarte ko? Dumagundong ang boses sa Sr. Almero habang sinasabi ang katagang iyon. Nakaramdam ng lalong humigpet ang pagkakahawak ni Cortan sa kamay ko nang tuluyan na kaming nagbaba ng hagdan. Eto na naman, hindi pa rin ba sila tapos? Aalis ng tao gusto pa nilang harangin. Ano ba talaga ang gusto ng pamilyang to na mangyari? Bakit ba ang hilig nilang mangialam? Dad, please, hindi pa ba kayo sawa sa isyo na to? Hindi ko alam kung bakit kailangan niyong gawin to sa akin eh. Lalong-lalo lalo na sa harapan ng asawa ko. Hanggang ngayon pa rin ba ipipilit niyo pa rin kung ano ang gusto ninyong mangyari? Halata na rin ang pagtitimpe sa galit na boses ni Carton. Para naman kakapusin ako sa paghinga. Dahil sa nasaksihan, hindi ko yata kaya na makisama sa mga ganitong klaseng tao. Parang araw-araw na lang, eh may gera eh. Nakakatakot. Di naman sana kami manghihimasok kung ipinaalam mo muna sa amin. Bago mo pinakasalan ng babaeng kasama mo, Carton, hindi kami mga tau-tauhan sa buhay mo. Pamilya mo kami at concern lang kami sa maging kinabukasan mo? Galit na sigaw na Senyor Almaro sa kanyang anak. Kung makasigaw, akala mo paslit ang kinakausap niya eh. Walang modo kaya siguro hindi rin siya ginagalang ng anak niya. Concern. Ask yourself. Dad, kung totoo ba yung lumalabas sa bibig mo ngayon? Sa ngayon, hindi niyo ako mapipigilan. Since hindi naging maayos ang pagharap natin ngayong araw, eh, huwag na niyo na din aasahan kung babalik pa ba ako sa lugar na to? Malamig ang boses na sagot ni Carton. Sa kanyang ama, lalo naman na mula sa galit si Senor Almaro at akmang susugod na naman ng na itong hawakan ni Senyor Alicia, tama na, hindi mariresolba ang problema kung pareho kayong mainit. Hayaan niyo na muna si Carton?" darating din ang time na marirealize niya na ang pagkakamali niya. Bigyan din natin ang pagkakataon si Lucy. Mare naman natin, hindi ba? Baka maging mabuti siyang asawa kay Carton. Sagot naman ni na Senyora Alicia. Pero iba ang sinasabi ng bibig niya sa ekspresyon ng kanyang mukha. Walang sensiridad at pakitang tao lamang dahil pailalim pa rin kung tumigitig sa akin. Nakahaka ba? Kung wala na kayong sasabihin, please excuse us. Malamig ang boses na sagot pa ni Carton sa kanilang lahat. Mahigpit pa rin tong nakahawak sa kamay ko at nang akmang maglalakad na kami palabas, kaagad na lumapit sa amin si Doña Rebecca. Carton, apo, huwag ka naman sana magtatampo sa amin. Para sa din naman tong ginagawa namin eh. Nagurat kaming lahat sa nalaman nang nagpakasal ka na. Hindi kami makapaniwala dahil hindi mo naman to nababanggit noon eh. Puno ng pakiusap ang boses na ni Doña Rebecca habang sinasabi ang katagang iyon. Tumingin pa nga ito sa gawi ko at buong tamis ako na nginitian. Kung kanina galit na galit ito sa akin at halos namunin ako ng mga titig pero malaking pagkakaiba na ngayon. Parang biglay nagbago ang ihip ng hangin. Biglang bumae't sa hindi malaman na dahilan. Lucy, right? Since asawa ka na ni Carton, pwede bang ikaw na lang ang magsabi sa kanya na magstay pa kayo ng ilang araw dito sa manson? Total, ito na nga rin siguro yung right time para makilala ka namin at para na rin mong welcome ka sa pamilya namin. Di mawala-wala ang iti sa labi nito habang sinasabi ang katagang iyon. Gayon pa man, alam ko na pakitang tao lamang ito. Alam kong gusto niyang hulihin ulit ang loob ni Carton sa pamamagitan ng pakipagbati sa akin. Pasensya na po, Doña Rebecca. Si Corton lang po makakapag decision tungkol sa bagay na yan. Kinakabahan ko sagot sa kanya. Sorry la, aalis na muna kami ni Lucy. Mas mabuti nang iiwas ko muna sa gulong asawa ko. Bibisitahin ko pa rin naman kayo dito sa mansyon. Mag-iingat po kayo palagi, sagot ni Corton. At hinalikan pa nito sa pisgi ang kanyang abuela at hindi na na ako nito papaalis. Excited din naman ako na nagpatianod na lamang. Nakakasofocate kasi talaga ang presensya ng mga taong alam kong hindi boto at galit sa akin. Nakay nga lang ako ng malawag nang tuluyan na kaming nakasakay ng sasakyan. Pagkalabas pala ng kotse sa gate ng mansyon, kaagad kong napansin ng mga kasamahan ni Corton kagabi. Hindi rin naman pala kayang pigilan ni na Doña Rebecca si Corton dahil marami tong mga kasamang tauhan. Baka iniiwasan din nilang magkagulo. Pasensya ka na sa mga nangyari. Hayaan mo hindi na kita dadalhin sa lugar na to. Narinig kong wika ni Carton sa tabi ko. Alanganin akong tumango. Nako, ayos lang to. Ito ang realidad ng buhay. Hindi talaga pwedeng humalik ang langit sa lupa. Natatawa kong sagot sa kanya. Tinitigan lang ako nito sa bayiling, kaya hindi ko maiwasang makaramdam ng pagkapahiya. Para kasing lumagpas na ako sa boundary eh. Naging madaldal ako sa harapan niya at naging komportable na ako kapag kasama ko siya. Siguro dahil alam kong wala naman siyang balak, nagawa na ako na masama. Mabilis ang takbo ng kotse kasabay ng pagkalam ng sigmura ko. Sana lang, maisip ni Corton na pakainin muna ako dahil kahapon pa ako walang matinong kain. Sobrang gutom na gutom na ako. Di ko na nga mabilang kung ilang beses na akong pasulyap-sulyap sa kanya. Marami kaming mga nadadaanan ng mga fast food chain, pero wala yata siyang balak kuminto kahit tumaan man lamang sa drive-thru. Manong! Manong! Hindi ko na maiwasang bulong kay Manong haba na kami dito sa stoplight. Masakit na ang sikmura ko at feeling ko, kinakabaga na ako sa gutom. Hindi ko na kaya maghintay pa na mas matagal ng oras para lang makakain. Ma'am, ano po yun? Tanong naman ni Manong Driver sa akin. Mabuti na lang at mukhang mabait dahil ma'am ang tawag sa akin. Pwede po ba na daan muna tayo sa drive-thru? Bibili lang ako na makakain. Nakakiusap ko ang sagot sa kanya. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng hiya dahil napansin ko ang pagdilat ni Carton at direktang tumitig sa akin. Mahina lang naman ng boses ko pero nagising pa rin siya. Gutom ka na ba? Sorry nakalimutan ko, hindi ka pa pala kumakain. San mo ba kumain? Tanong nito sa akin. Akala ko magagalit eh, pero mahinaha naman pala ang boses niya kahit papaano. Biglang nawala ang kabang nararamdaman ko para sa kanya. Diyan na lang. Kaagad ko pang sagot sa kanya sa bayturo sa isang sikat na fast food chain sa unahan lamang namin. Di ko pa maiwasa makaramdam na excitement dahil kung hindi ako ililibre ni Sarah, hindi ako makakapasok sa kainan na yon. Masarap pa naman ang fried chicken at spaghetti nila. O order ka ng gusto mong kainin. Kagad na wika sa akin ni Carton. Pagkapasok pa lang namin sa loob ng restaurant. May iniabot siyang card sa akin na kaagad ko namang tinanggihan. May pera pa ako. Marami pang natira doon sa binigay mo sa akin noon. Nakangiti kong sagot sa kanya sa bayiling. Nilingon ko pa mga kasama namin na wala yatang balak pamasok sa loob ng restaurant. Alam kong kagaya ko, gutom na rin sila. Itong card ng gamitin mo at bilhin mo lahat ng gusto mo? Seryoso nito sagot sa akin at talagang hinawakan niya pa ako sa kamay, pinatong doon ang card. Wala na ako nagawa pa kung di tanggapin na lamang yon at muli napasulyap sa mga tauhan niya. Wala ka bang balak na pakainin ang mga tauhan mo? Hindi ko na maiwasang tanong sa kanya. Napasulyap siya dito sa labas ng restaurant sabay hugot ng cellphone sa kanyang bulsa ikaw na rin ang bahala na umorder ng kakain nila. Sagot nito sa akin sa may pindot ng kanyang cellphone. Excited naman ako naglakad patungo sa counter para maka-order na na makakain namin. Kalita pa talaga nag-aalboroto ang aking chan sa gutom. Dahil medyo mahaba ang pila at maraming tao naghihintay pa ako ng ilang saglit bago naka-order. Ilang set ng bucket or family meal na ang in-order ko para siguradong busog kaming lahat. Kanina pa kasi talaga ako natatakam sa amoy ng mga pagkain. Parang gusto kong subukan lahat kahit in-order ko rin lahat ng gusto kong kainin ngayong araw. Mula sa drinks, burgers, fried chicken at pasta. Di naman ako makapagbabayad kaya ayos lang. Mahaba-habang biyahe pang bubunuin namin kaya dapat talaga busog ako dahil hindi ko alam kung anong oras ulit ako maisipang pakainin ni Corton. Mahirap pa naman basahin ang isipin niya minsan. Ma'am, serve na lang po namin ang orders niyo. Nakangiti ang imporma sa akin ng cashier pagkatapos niyang ibalik sa akin ng card at resibo. Masaya naman akong tumango. Pwede po bang pakiunan lang po ng mga drinks? Baka po kasi nauuho ng mga kasama ko eh. Nakangiti kong request sa cashier at kaagad naman tong tumango habang kanina ko pa napapansin. Lagpas-lagpasan ng tingin sa akin. Wala sa sariling napalingon ako at nagulat na lang dahil nakatayo pala sa likuran ko si Carton. Don? Tanong nito habang titig na titig sa akin. Pilit ko naman tong initian sa baytang Nagulat pa ako dahil mabilis ako nitong hinawakan sa kamay, hinila pa alis ng counter. Nagulat man, di na rin ako nagkaran pa ng pagkakataong magtanong. Kagad nang nagpatianod at dinala niya ako sa pinakasulok na park ng restaurant kung saan nakita ko rin ang kanyang mga tauhan na nakaupo din. Bakit po? Di ko maiwasang tanong sa kanya at nang sa wakas binitawan niya na ako at siya pa ang naghira ng upuan para sa akin. Di mo ba alam ko ano na itong ginagawa mo, young lady? Na hindi mo man lang napansin ng mga tao sa paligid mo? Tanong nito. Nagtataka man wala sa sariling nilibot ko ang tingin sa paligid. Wala naman ako nakitang kakaiba, kaya muli akong tumitig sa kanya. Bakit po? May terorista po ba? Nangangarib po ba tayo? Nagtataka kong tanong, hindi ko talaga gets kung ba't sobrang init na naman ang ulo niya. Wala naman sanang dahilan para mainis. Stupid, hindi mo napapansin ang mga bastos na tingin sa'yo ng ilang mga kalalakihan dito? Hindi ko naman maiwasang mapanganga at muling nilibot ang tingin sa paligid. Tama siya, majority sa mga customers dito sa restaurant sa amin nakatingin. Di naman sobrang tingin pero nahuli kong iba sa kanila pasulyap-sulyap sa gawin namin. Di lang mga kababaihan kundi pati na rin mga kalalakihan kahit hindi ko alam kung bakit pumuputok ang butsi niya. Simpleng tingin nagagalit ka agad. Di ba siya sanay sa mga matataong lugar? Baka naman nagandaan sila sa akin kaya sila tumitingin. Palagi ako muse sa school namin noon kaya hindi na nakapagtataka yun. Baka iniisip artista ako kaya't ganyan kumakaas makaasta sila. Pabilo kong sagot sa kanya. Para sana gumaan yung atmosfera sa pagitan namin. Pero lalo lang yata itong nagalit. Naiinis na tumayo ito. Kaya kaagad na rin akong napatayo at hinawakan to sa kamay. San ka pupunta? Tanong ko. Parang tanga din naman mga tauhan niya. Tumayo lang ang amo nila, nagsipagtayuan din silang lahat. Nakakatakot pa naman ang mga itsura. Kailalaking mga tao tapos pare-parehong suot na uniform. Kulay dark blue suit at trousers. Black shoes at tindig pa lang, mai-intimidate na ang kahit sino. Tapos, hindi nila matanggal-tanggal ang mga sunshades nila at never ko rin silang nakita umiti. Ire-request ko sa si manager ng restaurant na ito, palabasin lahat ng customers nila hanggang hindi pa tayo tapos kumain. Yamot na sagot nito. Akmang hihila niya ng kamay niya na hawa ko, pero hindi ko binitawan. Ginamit ko rin ang isa ko pang kamay para di siya makawala sa akin. Ano ba siya? Gana ba siya kayaman para maisip i-request sa restaurant na palisin ang ibang mga customers? May saltik ba siya? Gagawa pa siya ng eksena gayong di naman sana kami magtatagal sa lugar na to. kakain lang naman kami. Wag na, ano ka ba? Sandali lang naman tayo dito eh. Isa pa may mga batang kumakain, no? Oh. Kawawa kung pati sila mapalabas mo nang wala sa oras. Nakakiusap kong wika sa kanya. Matiim ako nitong tinitigan. Pago nito niya sa lenyasa ng kanyang mga tauhan na bumalik na sa kanilang mga kinauupuan na kagad namang talima. Dito ka lang. Huwag na huwag mong susubukan umalis sa tabi ko. Kung ayaw mo makapatay ako ng tao. Naiinis itong wika sa akin. Talagang lumipat pa siya ng upo sa tabi ko. Hindi ko talaga siya maintindihan. Umaasta siya ngayon na para nobyo or asawa ko na sobrang seloso. Ayaw na ayaw niyang may tumititig na lalaki sa akin. Bakit? Titig lang naman at wala naman sigurong mawawala, hindi ba? Tsaka hindi ko naman siguro kasalanan kung nagagandahan sila sa akin, di ba?